Hello, future top-notch mission LPTs! Welcome dito sa free LET review series na inihahandog ng Abbet and Zeth YouTube channel. Sa araw na ito, ako po ang inyong makakasama, Ma'am Tes Talape LPT, ang top 3 sa SPLE-LEPT 2024. Atin pong tatalakayin at hihimay-himayin ang mga konseptong maaaring lalabas sa licensure examination for teachers para sa Gen Ed Filipino. At huwag na po tayong magpatumpik-tumpik pa. Atin na pong simulan ang ating talakayan sa unang bilang. Ang titik ng alpabetong Filipino ay nagmula sa alpabetong patlang, A abesedaryo, B abakada, C Romano, or letter D Ingles. Saan nga ba nagmula ang titik ng alpabetong Filipino? Ito ay nagmula sa alpabetong abakada. Ang abesedaryo at ang Romano ay iisa lamang ang mga ito. Ito yung alpabeto natin noong panahon ng mga Kastila. Ang Ingles naman ay ang nagsilbing medium ng pagtuturo sa panahon ng mga Amerikano. Ito yung ginamit ng mga Thomasites sa pagtuturo. Narito ang kasaysayan ng ating alpabeto. Bago pa dumating ang mga Kastila ay mayroon na tayong sariling alpabeto. Ito ay tinatawag na baybayin o alibata. Ito ay binubuo ng 17 simbolo, 3 patinig at 14 na katinig. Pagdating ng mga Kastila, pinalitan nila ito ng abesedaryo. Ito ay binubuo ng 30 titik at binibigkas pa Kastila. Next, dito ay ang abakada. Ito ay ang sinulat ni Lope K. Santos na kung saan siya ay tinaguriang ama ng balarilang Filipino. Ito ay binubuo ng 20 titik, 5 patinig at 15 katinig. Next, dito ay ang pinagyamang alpabeto. Ito ay binubuo ng 31 titik. Ito ay batay sa surian ng wikang pambansa noong 1971. At ang huli ay ang makabagong alpabeto na kung saan ito yung kasulukuyan nating alpabeto. Ito ay binubuo ng 28 titik, 5 patinig at 23 katinig. Ito ay binibigkas pa-Ingles. So, ang abakada ay dinagdagan lamang ng 8 letra. Ito ay ang CFJ, QNY, VX at C. Ang N po ay galing sa wikang Kastila. Next, ito ang tsorya ng wika na nagsasabi na ang wika ay nalikha, bunga ng masidhing damdamin ng tao. A. Yuheho, B. Pupu, C. Bawaw, or letter D, Dingdong. So, anong tsorya ng wika ang nagsasabi na ang wika ay nalikha, bunga ng masidhing damdamin ng tao? Ito yung tsoryang pupu. May mga tsorya tayo ng pinagmulan ng wika. Ang una rito ay ang tsoryang Babel. Ito ang tsorya ng wika na nagsasabi na ang wika ay nalikha batay sa istorya sa Biblia, Babel. Biblia. Next ay ang tsoryang Bawaw. Ito yun naman yung tsorya ng wika na nagsasabi na ang wika ay nalikha batay sa tunog ng kalikasan o mga hayop. Diba? Kapag nakakakita tayo ng mga magandang tanawin, mga magandang hayop, napapawaw tayo. Ito yung tsoryang Bawaw. Next ay ang tsoryang Dingdong. Ito naman ay mga tunog na nalilikha ng mga bagay-bagay sa paligid. Halimbawa nito ay ang tunog ng kampana, tunog ng bell, tunog ng doorbell, tunog ng kampana, tunog ng bell. Isa lang pala yun. And ang mga kalansing ng barya. Next ay ang tsoryang pupu. Ito naman yung tsorya na nagsasabi na ang wika ay di sinasadyang bulalas na bunga ng masidhing damdamin, kalungkutan, takot, tuwa, pagkabigla at iba pa. So, ito yung katanungan natin kanina. Next ay ang tsoryang yoheho. Yoheho. Ito yung tsorya na nagsasabi na ang wika ay nalikha batay sa tunog ng pwersang pisikal. Diba? Kapag nagbubuhat tayo ng mga mabibigat na gamit, nakakalikha tayo ng tunog. Ito yung pwersang pisikal. Ito yung choryang yo, he, ho. Next ay ang choryang kuku. Ito naman yung tunog na nalilikha ng mga sanggol. Diba? Pag umiyak ng mga bata, kuku. Yun na lang yung tatandaan natin. Next ay ang bubble lucky. Ito naman yun ay nagmula sa mga walang kahulugang bulalas ng tao. So, bubble lucky, ito yung walang kahulugan. Next ay ang choryang hocus pocus. Ito ay chorya ng wika na nagsasabi na ang wika ay nalikha mula sa mahikal o relihiyosong aspeto ng mga pamumuhay ng mga ninuno. Next ay ang tararabumdeay. Ito naman yung tunog na nanilikha sa mga ritual. At ang huli ay ang choryang lala. Ito naman ay ang chorya ng wika na nagsasabi na ang wika ay nalikha batay sa pwersang may kinalaman sa romansa. Lalabs, pwersa na may kinalaman sa romansa. Next, ang pag-aaral sa makabuluhang tunog ng isang wika ay A. Phonolohiya, B. Morpholohiya, C. Semantika, or letter D. Syntax. Ano nga ba ang tawag sa pag-aaral ng makabuluhang tunog ng isang wika? Ito ay phonolohiya. Kapag ang tanong, ano ang tawag sa pinakamaliit na unit ng tunog? Ito ay phonema. Kapag pag-aaral, ito ay phonolohiya. Next, ano naman ang morpholohiya? Ito naman ay pag-aaral sa pinakamaliit na unit ng tunog na may kahulugan. Kung ang tanong, ano ang tawag sa pinakamaliit na unit ng salita na may kahulugan? Ito ay morpema. Kapag may pag-aaral sa pinakamaliit na unit ng salita na may kahulugan, ito ay morpholohiya. Next, ano naman ang semantika? Ang semantika naman ay pag-aaral sa kahulugan ng mga salita. Semantika, meaning. Next, syntax. Ito naman ay tinatawag na palaugnayan. Ito yung pag-aaral sa wastong pag-aayos at pag-uugnay ng mga salita sa loob ng pangungusap. Next, nagtaksil si Joaquin. Ibigay ang ayos ng pangungusap na ito. A. Payak, B. Tambalan, C. Karaniwan, or letter D. D. Karaniwan. Tandaan natin na may dalawang ayos ng pangungusap tayo. So, ano ang ayos ng pangungusap? Ang nagtaksil si Joaquin. Ito ay karaniwan. So, dadako tayo sa next slide. May dalawang uri tayo ng bahagi ng pangungusap. Ito ay yung simuno o paksa. Ito yung pinag-uusapan sa loob ng pangungusap. At ang panaguri naman, naglalarawan tungkol sa simuno o paksa. May dalawang ayos tayo ng pangungusap. Ito yung karaniwan at ang di karaniwan. Sa karaniwan, nauuna ang panaguri kaysa sa simuno. Halimbawa, maganda si Nancy. So, nauna ang panaguri kaysa sa simunong si Nancy. Sa di karaniwan, ito ay nauuna ang simuno kaysa sa panaguri. So, si Nancy ay maganda. So, ang simunong si Nancy ay nauuna at ang panaguri naman ay nasa hulihan. So, tatandaan lang natin sa karaniwan walang ay, sa di karaniwan ay may ay. Next, ano naman ang sugnay? Ito yung lipon ng mga salita na may paksa at panaguri na maaring buo o di buo ang diwang ipinapahayag. May dalawang uri tayo ng sugnay. Ito yung sugnay na makapag-iisa at ang sugnay na di makapag-iisa. By the word itself, makapag-iisa. Ito yung lipon ng mga salita na may simuna at panaguri na may buong hiwa kahit na inihiwalay sa pangungusap. So, magkakaroon pa rin ito ng buong hiwa. Halimbawa, ang kanyang asawa ay isang guro. So, sa sugnay na di makapag-iisa, by the word itself, hindi makapag-iisa. Ito yung mga salita na may simuno at panaguri, subalit hindi nagbibigay ng buong diwa kapag inihiwalay sa pangungusap. So, nangangailangan ng mga lipon ng mga salita para mabuo ang diwang nais ipahayag. Halimbawa, kung darating sila nang sila ay lumuwas. So, ano ngayon kung darating sila? Ano ngayon kung nang sila ay lumuwas? So, nangangailangan ito ng iba pang lipon ng salita para buo ang diwang nais ipahayag. Next, may apat tayong kayarian ng pangungusap. Ito yung payak, tambalan, hugnayan at langkapan. Sa payak, ito yung mga pangungusap na binubuo ng isang sugnay na makapag-iisa. Halimbawa, si Susette ay matalino. So, ito yung binubuo ng isang buong diwa. Next, sa tambalan, ito yung binubuo ng dalawang sugnay na makapag-iisa na pinag-ugnay ng pangatnig na at ngunit, subalit, datapwat, pero, samantala at habang. Halimbawa, si nanay ay nagluluto habang si ate ay naghuhugas. So, may dalawang sugnay tayo dito na makapag-iisa. Ito yung si nanay ay nagluluto at si ate ay naghuhugas. So, pinag-ugnay sila ng pangatnig na habang. Next, ano naman ang hugnayan? Ang hugnayan naman ay pangungusap na binubuo ng isang sugnay na makapag-iisa at isang sugnay na di makapag-iisa. Ginagamitan ito ng dahil, kasi, sapagkat, kung, kapag, pag, kaya, upang at para sa di sugnay na makapag-iisa. Halimbawa, mag-aaral siya ng mabuti upang makapasa siya sa pagsusulit. So, alin dito ang sugnay na makapag-iisa? Ito yung mag-aaral siya ng mabuti. Ang sugnay na di makapag-iisa ay ang upang makapasa siya sa pagsusulit. So, nangangailangan ng isa pang sugnay o lipon ng mga salita para maging buo ang diwa. Next, ano naman ang langkapan? Binubuo ng dalawang sugnay na makapag-iisa at isang sugnay na hindi makapag-iisa. Halimbawa, ang presidente ay nagbigay ng talumpati, ngunit ang mga senador ay nagalit dahil sa isyu ng korupsyon. So, ang dalawang sugnay na nakapag-iisa rito ay ang presidente. Ang presidente ay nagbigay ng talumpati at ang mga senador ay nagalit. So, ito yung dalawang sugnay na makapag-iisa. Pinag-ugnay sila ng pangatnig na ngunit. At ang isang sugnay na hindi nakapag-iisa, ito yung dahil sa isyu ng korupsyon. So, hindi buo ang diwa kapag iniwalay sa pangungusap. Next, alin sa mga sumusunod ang hindi tulang pasalaysay? A. Corrido, B. Awit, C. Epiko, or D. Soneto. Alin sa mga sumusunod ang hindi tulang pasalaysay? So, ito ay ang soneto. Ang soneto kasi ay isang tulang liriko. Ito ay nagpapahayag ng damdamin at kaisipan ng makata kaysa sa pagkwekwento ng isang pangyayari. Ang korido, awit at epiko ay halimbawa ng tulang pasalaysay. Ano naman ang tulang pasalaysay? Ito yung tula na nagkwekwento ng isang pangyayari o serye ng mga pangyayari. So, ano ang korido? Ito ay binubuo ng 8 pantig sa isang taludtod. Ang tanyag na korido ay ang Ibong Adarna. Ito ay sinulat ni Jose de la Cruz o si Huseng Sisiw. At ang awit naman ay binubuo ng 12 pantig. Ang tanyag na awit ay ang Florante at Laura ni Francisco Balagtas. Ano naman ang epiko? Ito naman yung mahabang tula na naglalarawan ng kabayanihan at pakikipag sa palaran ng pangunahing tauhan. Next, kailan ginagamit ang ika na may gitling? A. Kung ang bilang ay sinusulat na buo. B. Kung ikakabit sa isang panlapi. C. Kung mismong bilang ang susunod na isusulat, or letter D, kung ginagamit na panlapi sa isang salita. So, kailan ginagamit ang ika na may gitling? Ito ay kung mismong bilang ang susunod na isusulat. May mga gamit tayo ng bantas. Ito ay ang una rito ay ang kudlit. Ito ay ginagamit panghalili sa titik na kinaltas. So, gumagamit tayo ng kudlit kapag may titik tayong kinaltas. Maganda, halimbawa, maganda at matalino. So, kinaltas natin ang titik na na A. So, gagamit tayo ng kudlit, maganda't matalino. Next, kuwit. Ito ay ginagamit ito pagkatapos ng bating panimula at bating pangwakas ng liham pangkaibigan. Halimbawa, mahal kong Alice, nagmamahal. Ito rin ay ginagamit sa paghihiwalay ng mga salitang magkakauri, petsa at pagkatapos ng salitang oo o hindi. Next, ano naman ang gamit ng tuldok? Ito ay gamit sa mga paturol o pasalaysay. Kung minsan, ginagamit rin nyo ito kapag gusto nyo nang makipaghiwalay sa inyong jowa. Lagyan nyo na ng tuldok, hindi nyo na babalikan. No, joke lang. Next, gitling. Ito naman ay ginagamit sa ika at tambilang sa pag-uulit ng mga salitang ugat, kung ang unlapi ay nagtatapos sa patinig at ang salitang nilalapian ay nagsisimula sa patinig at kapag may kinaltas sa pagitan ng dalawang salita. Halimbawa, mag-aral, ika, then gitling, 3 ng hapon, gabi-gabi. Mga salitang ugat na inuulit, pag-alis, dalagang bukid, may kinaltas sa pagitan ng dalawang salita. Halimbawa, yung dalagang bukid, ito ay dalaga na taga-bukid. Next, ano naman ang gamit ng tuldok kuwit? Ito ay ginagamit sa katapusan ng bating panimula ng liham pangangalakal at sa mga sugnay na hindi na ginagamitan ng pangatnig. Halimbawa, ginoo. Then, tuldok kuwit. Ginawa niya ang lahat, hindi pa rin pala sapat. So, imbes na gagamit tayo ng pangatnig, gagamitin natin ang tuldok kuwit. Next, ano naman ang gamit ng tutuldok? Ito ay ginagamit upang kung may mga lipon ng mga salitang kasunod, pagkatapos ng bating panimula ng liham, pangangalakal at paghihiwalay sa minuto at oras. Halimbawa, maraming mga halamang namumulaklak sa hardin tulad ng ito ay may mga salitang kasunod, di ba? Rosas, sampaguita, santan, orchids, at iba pa. Next, Dr. Ancheta, then tutuldok. Ito yung ginagamit natin pagkatapos ng bating panimula ng liham pangangalakal. Next, paghihiwalay sa minuto, 7, then tutuldok, 30 p.m. Next, ano naman ang gamit ng panipi? Ito naman ay ginagamit upang ipakita ang buong sinabi ng nagsasalita at sa pagkulong ng mga salitang banyaga. Halimbawa, mahal na mahal kita, inay, sabi ni Ana. So, ginamit natin ang panipi upang ipakita ang buong sinasabi ng nagsasalita. Next, binabasa niya ang Harry Potter na libro. So, ginagamit natin ito kung may salitang banyaga sa loob ng pangungusap. Next, hindi ko kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Ang pahayag na ito ay isang tayutay na patlang. A. Pagtutulad, B. Metapora, C. Pagmamalabis, or letter D. Pagtawag. So, ano ang uri ng tayutay na ito? Ito ay pagmamalabis. Narito ang mga halimbawa ng tayutay. Narito ay ang pagtutulad. Ito yung nagpapakita ng pagkakatulad ng dalawang magkaibang bagay at ginagamitan ng kagaya, katulad, animoy, kawangis, mistula, sing, kasing. Halimbawa, ang iyong ganda ay mistulang bituwing nagniningning. So, may dalawang magkaibang bagay. Ito yung ganda niya. At inihalin tulad ito sa bituin. Ginamitan ito ng mistulang. Next, pagwawangis. Ito naman yung tiyak na paghahambing ngunit hindi na ginagamitan ng pangatnig. Halimbawa, siya'y langit na hindi kayang abutin ninuman. So, ito yung tiyak na napaghahambing. Wala nang pangatnig na ginamit. Next, pagpapalit tawag. Ito naman yung pagpapalit ng katawagan ng mga bagay, subalit kailangang magkaugnay ang salitang maipapalit sa bagay na ito. Halimbawa, isang mahalimuyak na bulaklak ang nililigawan ni DJ Eel. So, imbes na dalaga ang inilagay, bulaklak, isang mahalimuyak na bulaklak ang ipinalit tawag. Next, ano naman ang pagpapalit saklaw? Ito yung pagbanggit sa bahagi bilang pagtukoy sa kabuuan nito. Halimbawa, 12 bibig ang umaasa kay Miguel. So, yung 12, ito yung sumasaklaw sa taong umaasa kay Miguel. Next, ano naman ang pagtawag? Ito yung pagkikipag-usap sa mga bagay na para bang nakikipag-usap sa isang buhay na malayo o naroon at kaharap gayong wala naman. Halimbawa, kapalaran, kumampi ka naman sa akin, pag-ibig, huwag mo akong talikuran. Next, pagsasatao. Ito naman yung ginagamit upang bigyang buhay ang mga bagay sa pamamagitan ng mga salitang nagsasaad ng kilos. Halimbawa, lumuluha na naman ang ulap. So, literal bang lumuluha ang ulap? Hindi naman, di ba? So, ang ibig sabihin ng lumuluha rito ay umuulan. Next, paghihimig. Ito naman ay nagpapahiwatig ng mga kahulugan gamit ang tunog o himig ng mga salita. Halimbawa, dumadagundong sa buong gusali ang lakas ng kulog kagabi. Next, pag-uulit. Ito naman yung pag-uulit ng mga salita o parirala upang bigyang diin ang isang pahayag. Halimbawa, malaya ka na, malaya ka lang gawin ang gusto mo, malaya sa mga mahigpit kong kamay. So, may mga salita na inulit. Sa pahayag na ito, ang salitang inulit ay malaya. Next, ano naman ang pagtatambis? Ito ay nagtataglay ng mga salitang nagsasalungatan upang lalong mapatingkad ang bisa ng pagpapahayag. Halimbawa, o ang babae, pag minamahal, may korsonaday, aayaw-ayaw. So, may salitang nagsasalungatan. Ito yung korsonada niya, pero kapag minahal ng lalaki, aayaw-ayaw. Next, paradoha, paglalahad ng pagsasalungat sa karaniwang kalagayan, ngunit kung masusing iisipin, ay nagpapahayag ito ng katotohanan. Halimbawa, kung sino pa ang matanda, siya'y matanday, siya pang parang bata. So, may dalawang nagsasalungatan. Next, ano naman ang pagmamalabis? Lagpalagpasang pagpapasidhin ng kalabisan o kakulangan ng isang tao, bagay, kaisipan o pangyayari. Ito yung katanungan kanina. Halimbawa, susungkitin ko ang butuin para sa iyo. Sana all. Next, anong bahagi ng pananalita ang nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay? A. Panghalip, B. Pang-abay, C. Pandiwa, o letter D. Pangalan. Anong bang bahagi ng panalita ang nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay? Ito ay ang pang-abay. Ang pang-abay ay adverb sa Ingles. Sumasagot ito sa tanong na saan, paano, at gaano. Ang halimbawa ng pangungusap na ginamitan ng pang-abay ay ang manggang tinda ni Nancy ay masyadong maasim. So, ang pang-abay dito ay masyadong inilalarawan niya ang or binibigyang turing niya ang pang-uring maasim. Next, mabilis na inayos ni Alice ang kanyang baon at bag. So, ang pang-abay dito ay ang mabilis, nilalarawan or tinuturingan niya ang pandiwang inayos. Next, tunay na masipag mag-aral si Susette. So, ang pang-abay dito ay ang tunay kasi ang inilalarawan niya ay yung pang-abay na masipag. Pang-abay ang masipag dahil ang inilalarawan naman ito or binibigyang turing ay ang salitang pandiwa na mag-aral. Next, ano naman ang panghalip? Ito ay pronoun sa Ingles. Ito ay panghalili sa mga pangalan. Halimbawa, siya, si, ako, kami, ikaw, tayo. Yun ay halimbawa ng mga panghalip. Next, ano naman ang pandiwa? Alam natin to. Ito yung mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw. And ang pangalan, ang ngalan ng tao, bagay, puok o pangyayari. Let's go to number 9. Si Senator Wiza ay masaya dahil nadakip. Wala tong naging nadakip na si Alice. Ang salitang masaya ay isang A. Pangatnig, B. Pang-uri, C. Pang-ukol, or letter D. Pang-angkop. So, ano ba ang salitang masaya dito? Ito ay pang-uri dahil inilalarawan nito ang pangalan or ang pangalan na si Senator Lisa. So, ang pang-uri sa Ingles ay adjectives. Ito ay naglalarawan sa mga pangalan o panghalip. Halimbawa, magandang dalaga, tahimik na bata, 10 mag-aaral. So, ano nga ba ang pangatnig? Ito ay conjunctions. Ito ay nag-uugnay sa dalawang salita o parirala o sugnay upang makabuo ng isang diwa ng isang pahayag. Halimbawa ng pangatnig ay kung kaya, kaya, kapag, ngunit, samantala, at o. Ano naman ang pangukol? Ang pangukol naman ay preposition sa Ingles. Ito ay nag-uugnay sa pangalan, pandiwa, panghalip o pangabay. May palanda tayo sa pangukol. Ito yung pahatol ng sa, yung mga may para sa, para kay, hinggil sa, hinggil kay. At ang pangangkop naman ay ligature sa Ingles. Ito yung mga katagang nag-uugnay sa mga magkakasunod na salita upang maging madulas at magaan ang pagbigkas ng mga ito. May tatlo lang tayong uri or halimbawa ng pangangkop. Ito yung na, ng, at g. Halimbawa, banal na kasulatan, basang sisiw, lunti ang paligid. So, pinag-uugnay nito ang magkakasunod na salita upang maging madulas at magaan ang pagbigkas ng mga ito. Next, let's go to the last number. Naging makabuluhan ang talakayan sa Senado. Ang salitang ugat ng makabuluhan ay A. Bulo, C. Makabulo, ay B. Makabulo, C. Kabuluhan, or letter D. Maka. So, ano ba ang salitang ugat ng salitang makabuluhan? Ito ay bulo. Ito ay pangalan na nangangahulugang saysay o kahalagan. Ano nga bang ang makabuluhan ay nasa anong uri ng panlapi? Ito ay nasa kabilaan. Kasi ang panlapi ay nasa unahan at hulihan. So, kapag ang panlapi naman ay nasa hulihan ng salitang ugat, ito ay tinatawag na unlapi. Kung ang panlapi naman ay nasa gitna ng salitang ugat, ito ay gitlapi. Samantalang hulapi naman kung ang panlapi ay ikinakabit sa hulihan ng salitang ugat. At kapag ang panlapi ay kinakabit sa unahan, gitna at hulihan ng salitang ugat, ito ay tinatawag na laguhan. Oh, that's all, future top-notchers and LPTs. Pagbati sa inyo, break a leg, alam ko, kayang-kaya nyo po. At bago ko po i-end ang video ito, nais ko pong iwan ang aking motto na stay positive, work hard, and make it happen. Isa ito sa naging motivasyon ko para makamit ang tangluyang aking inaasam-asam. Marami akong pagsubok na kinaharap bago makamit ito dahil ang inyong lingkod po ay isang OFW. Alam ko po na sa mga oras na ito ay marami na sa inyong nag-aalinlangan at pinagdududahan ang mga sarili kung kakayanin ba o hindi. I've been in your shoes po, wag po kayong mag-alala. Just do your best and let God do the rest. Just pray, stay positive, and make it happen. Muli, hinahangad ko po ang inyong tagumpay, mga future top-notchers and LPTs. Paalam!